So isang magandang buhay sa ating lahat. At tayo po ay nagbabalik dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update. So bumalik tayo at nandito tayo kay Boy Bangus para i-update ang mga latagan dito nila Boy Putik, Boy Tilapia at si Boy Bangus at yung mga iba pang mga vendor na nagbebenta rin po dito ng mga iba't ibang klaseng laman dagat na inyong mabibili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So shoutout po madam, good morning po. Shoutout po. Ayan. So dito tayo sa mga bangus ni Boy Bangus na natagan niya sa kanyang pwesto at nakakapag-update tayo, no. Mangosteen. So shoutout sa iyo, good morning sa iyo, Pacman. Ayan, no? 120 per kilo. Ang lansones natin, magkano? 140 per kilo. Ayan po, no? At duko yung magaganda mga lansones natin, no? Ngayon pa lang nagkaroon ng latag dito niyan sa Malabon ng mga lansones. So magkano presyo? 60 pesos to, Boss Maeng? 60 isa. Napakamura naman. Tinawaran mo yan, may senior citizen. Yung akin hindi, kaliskis lang. Paano to, Boss Maeng? Senior citizen. Dapat may bawas to, senior. 60. Ayun, 60. Magkano yung senior? Magkano? O, senior na magkano bawas? Senior daw, magkano? Pakibanlawan mo yung tubig. Alright, yan po yung mga latag dito ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus nating ina-update. Ito po yung 60 pesos na kada piraso. So pili lang kayo dito at magaganda yung mga bangus. Ayan, no? Matigas, kanya-kanyang dampot. At hindi na po kayo talo sa isang piraso 60 pesos, no? Ayan, hagis-hagis lang natin. Tapos sabayin nating iwanan. Bahala na siya sa buhay niya. Ayan. Para-paraan tayo pag ginagis natin yung bangus ni Boss Maeng. Boss Maeng! Sa'yo na yung bangus mo. Maliit tong isa, palitan natin. Palitan mo nito, malaki-laki. Ayan. Ayan, 4 na piraso yung kinuha natin. Ayan, oh. Sa halagang 60 pesos, babayaran natin ito, 100 na lang, 4. Alright, so 240 ang ating in-order na bangus. So at may 120 tayo. Ay, dinoble mo pa. Ayan ang mga bangus ni Boss Maeng sa Malabon. Napakamura, no? Bumagsak presyo ang isang piraso ng bangus. 60 pesos na lang sa kanyang mga latag at bentahan dito. So shoutout sa inyo. At ito yung mga latag naman dito ng Balsa Galunggo. Magkano presyo? 140 Ayan, 140 na presyo, ano? 200 ang kilo ng mga pusit galawang. Ilang ano na yan? Ayan yung mga latag po dito. At presyo ng mga yellowfin tuna ay 140. May 160 rin po sa per kilo. 130. 133 siya. Kaya na yan. Ayan. Yan yung mga latag ni Jeff ng kanyang mga isda na yellowfin tuna, 160 at 140. So bumagsak at bumaba ang mga presyo ng mga bentahan po rito, no? So tuloy pa tayo sa ating update dito sa kanilang pwesto. So dito tayo sa Boss Lando. akala ko kung sino yung nakasheet, di na kita nakilala eh. Sino kasama mo? Ako lang. Sige. At dito naman yung mga presyohan ni Boy Putik. So latag ni Boy Putik na mga presyo, no? 100 pesos isang piraso. Kay Boss Lando Explorer. Ayun, shout out. Welcome to my vlog. Boy Tilapia Vlogs. Ayun, shout out sa ating mga kababayan dyan na namimili sa Malabon. Mag-update tayo. Yan po yung mga kada piraso ng mga bangus sa pwesto ni Boy Putik. So shout out sa iyo, Boy Putik. Ang itim-itim mo. Parang pusit. Tinta ng pusit. Oo nga. Nangitim sa diskarte, boss. Kaya yung mga latag ni Boy Putik, no? Halos hindi magkakaiba yung mga presyohan. May 160, 120, 150, 170 kada piraso ng mga bangus. Kompleto Ricardo, no? Ang nawawala lang sa presyohan dito ay 110. Kada sa mga customer ko
Na shout out. Ayun, shout out sa mga customer na laging pupunta at bumabalik-balik sa pwestuhan dito ni Boy Putik sa Malabon. Ito po yung 160. Yan po yung 170. At ito po yung 120, no? 120 kada piraso ng mga pentahan. Ayan. Wala po kayo dyan. At ito po yung 150. 150, may 120. Tapos may tahong din po dito na matataba. Ayan, no? Mabibili nyo rin po dito sa kanilang pwesto. At yan po yung mga latagan dito, no? At dito tayo kay Boy Tilapia. Ayan po, shout out. Shout out sa'yo. Shoutout sa mamimili natin. Shoutout ng kay Boss Jeff ng Antipolo. Yo, shout out. Lagi nanonood sa'yo kaya siya pabibili dito. Jeff ng Antipolo. So, Jeff Antipolo. Sarap po ng tilapia natin kaya pabalik-balik. Ayun, shout out sa'yo at isang magandang umaga. Manonood, bossing. Ayun, shout out kay Jeff ng Antipolo, Rizal. Kasi umakita kaya sila punta rito. Ayun. Oh, sabi sa akin, salamat at nakita ko na rin sila Boy Tilapia, Boy Bangos at Boy Putik. Boss Jeff ng Antipolo. Ayun, shout out. Salamat ha, thank you. Ikot na ako. Sige, bossing. Alright. Kami sa'yo eh. Oo. So baybay pa natin itong haba at tignan pa natin ang kanilang mga latagan dito ng kanilang mga seafoods na inyong mabibili. So ito yung mga latag naman dito, 140. boss. Tatampo na sa'yo. Lagi na lang si Boy Bangos saka si Boy Tilapia binibida mo. So wala rin. Ilalatag din natin yung mga ano mo. Sino ba yung gusto mo ilagay natin? Si Boy Moy. Dapat si Boy Boy naman. Boy Moy. Yan po yung presyo ng mga balsa galunggong, no? 140 ang mga per kilo. At 360 sa mga per kilo ng mga hito ng magaganda at fresh. At mayroon tayong kasamang pakol. So shoutout sa'yo, Moy Moy. Ayan, shoutout sa'yo. Ayun, shoutout. So sasama natin ngayon sa liga ngayon si Moy Moy sa ating vlog. Pero hindi natin paghahawakin ng mga alimango. Wag yun. Magiging magic na naman eh. So ito yung mga update natin sa latag nila, no? Ayan. At may mga gulay rin po dito. Boy, salamat. So, thank you. At ito pa yung mga gulay na inyong mabibili sa mga pwesto din dito, sa katabi nila. Murang-mura na sa Christmas yan ay. Oo, mura at malalaki yung mga hipon, no? Maganda yung mga hipon fresh na inyong mabibili. At itong mga gulay na ating ina-update sa kanilang pwesto ay mura-mura po din nyo din mabibili. Ayan, tapos mga tumpok-tumpok, no? Ayan yung mga latag at mga presyohan ng mga ano to. Shout out! Magandang umaga. Ayun, shout out. Magandang umaga. At may colorful na naman tayo nakita rito. Mint green. Ayan, no? Naka ano naman sila uniform. Ate Rogie, shout out sa'yo. Good morning. Eh, mga manok nila, no? Na latag dito. Yan po yung mga pakpak backbone. Yan po yung presyo. At bahay guya tayo dito, 100 pesos kada plastic. Ayos. Ayan, no? Wala na atay balunan, naubos na po. Wala nang katay palunan. Suki namin. Ayun, shoutout sa mga suki ni Ate Rogie sa Malabon Fish Market. Marami po tayo na stock. Ayan, no? Salamat, Ate Rogie. At ako mag-update pa sa ibang lugar. Ayan. Nico, shout out. Mga prutas na presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga price update, no? At ang ating mga cities dito, 160 po yung mga per kilo. Yan yung mga presyo. Ito, okay? Ito problema mo. Sa ibabaw lang. Alam na namin yan. Ang ganda ng lapu-lapo. At alimasag, tutukan dito sa halaga 50 pesos. Yan po yung mga lapu-lapo. Ang ganda, oh. Magandang lapu-lapo. Sarap yan sa pesa, no? Mga pusit niya, tinutumpok ko sa halaga 50 pesos, no? Yan yung mga latag naman dito. At mga suso, no? At mga talaba. At ang ating mga taho na kada takal ay 100 pesos. So may alimango tayo rito na nakikita at alimasag.
So yan po yung mga alimasag natin dito. So 100 pesos kada kilo. So napakamura. At ito naman yung mga kahol, golden. Alimango. Yan po yung 100 pesos na mga kilo ng ating alimasag. Ito ay bentahan ni Boss Lawrence sa Malabon Fish Market. At dito, mga presyohan ng mga pusit na latagan. Magkano pusit mo, idol? Oh, binigyan na. Ha? 300 per kilo. Alright. So, 300 pesos per kilo ng mga pusit. Ayan, oh. Pusit pang adobo. Wala bang bawas yan? O, bawas? Pwede yan. Ayun, pwede na sa 280. Sa mga naghahanap ng mga pusit, no? Yung nakaraan, bentahan nyo na nakaraan dito, ito 30 lang. Ngayon, 300 lang, 300 ang per kilo. Sarap na pusit. Thank you. Yan yung latag niya ng mga pusit. Bangus. Ito mga isang gulyasan. Ito yung respect ni Kuya Ricky sa Malabon. Magaganda yung mga gulyasan. Fresh. Mga pusit kalawang. Yan yung mga ating binablog dito. At tilapia Pampanga, Pandaing, mga fresh na mga salmon head at kada piraso. Ayan ang mga presyohan dito sa latag ni Kuya Ricky, no? So, sa mga naghahanap, dito makakabili kayo ng maraming bangus. Ayan. Pati mga pink salmon head. Tapos tilapiyang buhay na Pampanga. No? Kuya Ricky, salamat po. At na-update ko na yung mga latag mo. Thank you. Alright, so shout out! Good morning sa'yo! So shout out sa magulang niya, sa nanay niya. Oy, shoutout pa standard yung bali, balakang. Nabali yung balakang ni Jumong Bali. Balakang pala yung bali. 300 na lang kilo na ito, boss Nando kanina. 280 lang yun Ayan, kanina, 300 boss. pesos na, 280. Yan 280 na lang, ubusin nyo na ito natin. natin. 280 malalaki. Wag, tutumta. Thank you. Thank you, boss Nando. Shoutout sa mga followers natin. Ayan, shoutout sa mga followers natin at nagsama ating mga kababayan. Napakadami. Mga namimili. So, presyo ng lumot, 280. At ang ating mga hipon, 280 rin po ang mga per kilo. Yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan. At 140 sa mga yellow pinto na natin dito. Yan po ang presyo kay Ate Lorna, no? Sa mga yellow pinto na inyo mabibili. 140 per kilo. At meron din po dito, no? Pogita sa halagang 150. Napakasarap sa adobo. Pogita. Ayan. Mas pogi, no? Pogita. 150 lang po ang mga per kilo dito sa Malabon Fish Market. At meron din po pusit lumot. At lipat na tayo. At para makatapos na tayo sa ating vlog. Oh, isang dano lang na, masarap yung naiyaw. The best. 1.5. Dami mga pusit, no? At napakadagsa at napakarami mga isda ngayon na bentahan dito sa Malabon Fish Market. Papakol, yan po ay 100 pesos, masarap sa inihaw. Papakol natin sa Malabon. At yan yung mga presyo ng iba pang mga laman dagat o seafoods, no? 150 sa mga balsa galunggong, gulyasan po natin ay 100 pesos per kilo. 70 pesos sa mga dili. Ang mga lumot 200 pesos. Yan po ang mga natira mga latag po dito at 260 sa mga presyohan dito sa mga hipon. At meron dito yung golden pompano, 400 pesos. Ang mga tilapia natin dito 120, 100, no? Yan yung mga presyo ng mga tilapia Batangas na latagan dito sa Malabon Fish Market. Oy. Alright, so lipat na tayo sa iba pang mga latagan. So dahil sa mga kababayan natin ang nandirito at namimili. Dahil sa mga ina-update natin, no? At dumarayo talaga at mga nagtatanong sa ating mga
silent viewer. So ang dami mga yellow pintunan, dami no. Ang gulyasan naman dito ay 90 pesos lang okay, kilo sa malalaki. Ito naman ay latag ni Aaron sa Malabon Fish Market at ang mga balsa galunggong ay 140. Babalik muna ako siyang Alright, so dito naman ay 100 pesos sa mga per kilo no, ng gulyasan. May tumpukan din po sa 100 pesos. Ayan pa, yung mga isang bato na tumpukan. No? Petilya. So yan yung latag ni Ate Pat dito sa Malabon Fish Market. No? So shoutout sa'yo! Shoutout! Good morning! So ito naman po yung mga kilo. 140 per kilo, balsa galunggong. At 90 pesos naman po dito sa mga gulyasan natin. Ganyan kamura po no, ang mga presyo at bumagsak presyo yung mga isdang gulyasan sa Malabon. Pati yung mga balsa galunggong. Alright. So ito na may mga latag dito. Ito yung mga isdang parrot fish, 100 pesos. Parrot fish, tumpukan 100 pesos. Pagi, 100 pesos kilo. Kaya per kilo ng mga balsa galunggong, good morning po. Yan po yung per kilo ng balsa, 130. So hindi naman po mga nagkakaliwala yung mga presyo dito. May mababa, meron mga konti lang din ang tinaas, no? Kasi meron tayong 140 sa mga balsa galunggong, meron tayong 150. Dito po ay 130 ang mga per kilo. At mga tumpukan din po dito ng mga parrot fish. No? Salamat po. Dito na tayo sa tumpukan ng hipon, 100 pesos. Per kilo ay 300, no? At mga lato. Ayan, masarap yan, salad. Ayan, tapos 80 pesos yung mga kilo. Sarap nito, oh. Ang ating mga alamang. Sarap sa gisa sa ano to, sa ampalaya. Tapos dito, gulyasan 100 pesos kilo. Dagsa yung mga gulyasan at saka balsa galunggong, napakadami. Tapos 140, no? Pusit kalawang tumpukan, ayan, tumpukan. Tumpukan ng mga bangus, 3 piraso. 150. 150, no? 3 piraso na at 130 rin dito sa mga presyuhan ng mga balsa galunggong. Alright. Martin na masakit ang puwet. Ayan, shoutout sa mga kamag-anak ko. Good morning. Shoutout. Thank you, shoutout. At ito, ang mga latagan dito, no? Kachareta. Ayan. So, shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. Ayun. Magkano ito lakitok? Piso na lang kilo, boss. Piso kilo. 100 pesos na. At mga tumpukan din po dito ng pusit kalawang. So, mga isdang bato. Nalatagan din dito sa Malabon Fish Market. Salamat, Boss Jeff. Thank you. At ito yung mga latag din dito, no? Mga parrot fish, napakarami, dagsa, no? Ayan ang mga tumpukan, 100 pesos lang din po sa mga latagan dito sa kanilang puwet sa Malabon Fish Market. So yan po yung ating mga ina-update dito sa mga latagan. Tuloy-tuloy pa ang ating update. So medyo marami sa ating mga nandirito at dumayo talaga para mamili ng mga pang-ulam sa kanilang pamamahay. So malalaking pagi, ayan, no?
Magkano ang presyo ng package? 100 pesos. Mga isdang barakuda na malalaki, oh. 100 mga kilo, no? Murang-mura. So, ayan. Tapos dito tayo sa mga gulay naman. Ayan, at update natin yung mga gulay dito ni ate. So, wala daw sila gandara, no? Sa kanilang pwesto. Alright. So, good morning, te. Shout out po. Saan kamatis? Saan kamatis? 10 lang. Alang kamatis eh. Oh, mataas presyo ng kamatis ngayon. Oh, magkano po yung presyo ng upo? Ang upo po natin kasi medyo mura siya, 40 lang. Sa piraso? Malalaki na sa... Malalaki, oh. Oh, sarap sa daing yan, no? Ginisang daing. Tapos may mga palaya, talong. Tapos ito, Ang talong lang, boss, lang ito eh. Tama ko. magkano po? 100 ang kilo. Ang palaya medyo mababa. Sino isang palo? Original. Eh, yung ampalaya po, 80 lang po ang 80 ang kilo. Ito, mga presyo nito, 10 pesos. yung mga dahon natin. Ayan, 10 pesos. Yung sayote, may pagbabago po ba ang presyo? Sabi na po, ano na lang siya, 40 lang per kilo. Oh, bumaba na pala yung... Oo, mas masarap Mm. ang original. Laki na binaba. Malaki na ang binaba ngayon ng mga... Meron din po bumaba, meron din po tumaas. So, yan po yung ating update. Oh, magkano yung bagoong na yun? Labanos, okra. 20 pesos? Ay, nakapamili ka na, ah. Ano na po yung boss Lando, isang bote na po. 20 pesos. Tapos sa kabila po mga pipino. Mm, Mura rin po yung pipino, 10 pesos. 10 pesos. Each. Isang piraso. Ayun, 10 pesos ang isang piraso. 15 lang. Magkano ba dito? So, ganun din po yung mga gulay dito, no? Ayan, no? Pipino. At isa lang ang may-ari ng mga pwestuhan dito. Medyo marami tayong mura-mura ngayon kahit bumabagyo, boss Lando. Oo. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa paghahanap buhay. Ayan. So, ayan po. Ito po yung 20 pesos na bagoong. Ito. Yan po yung 20 pesos bagoong. Ayan, no? Shake nyo lang po yan. At masarap yung bagoong na yan. Alright. So, ayan po yung update natin sa mga gulay. At magbabayad tayo ng binili natin bagoong. Okay niya ito, boss Lando. Oo. Binigay mo. Kailangan ko sa bahay. So, dito na tayo sa ating mga kakilala pang mga vendor. So, shoutout sa inyong lahat. So, ito yung mga latag dito ng presyohan. So, 100 pesos mga per kilo dito ng tilapiyang Batangas. Yan yung mga per kilo. At dito balsa galunggong ni Ate Chona. Ayan, magaganda, pre. Balsa galunggong at 100 pesos kilo. Yan po yung mga update natin sa mga presyo nila. Tilapiyang Batangas, 110. At 80 pesos, no? Yan po yung mga per kilo ng mga tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. Magkano dito, pre? 340 per kilo. 340 per kilo, no? 280. Ayan, 280 na mga hipon. 200 daw. Yan yung mga hipon natin. At dito makakabili kayo sulit. Dito sa ano ni Karin Brian sa Malabon. Pare, salamat. Thank you. Alright. So, ito na po yung ating mga vlog na na-update dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro, Manila. At may mga pusit pa rito, no? Pahabol na lang natin yung mga presyohan dito. Ito po ay 270 pusit lumot na inyong mabibili. Kapag niluto nyo po yan ay napakalambot ng mga pusit lumot na yan. So, hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.